So what's up, kamusta? Ayos ba tayo dyan? So nandito tayo sa may Mitsukushi Dakila Branch or dito sa may Malolos. Meron tayong nakitang bagong-bago, no? Ngayong 2024, sulit nga ba itong motorcycle na to? Ito yung Euromotor Samurai 155 EFI. So sulit nga ba? Umpisa na natin yung vlog. Ayos na ayos yan. I'm an addict, addicted to being savage. My life is a little graphic, like HBO making magic. I'm rapping to make that passive money come in from traffic. Doing mental gymnastics, I'm fluid and problematic. You're losing if you come at me the wrong way. I've come a long way from sipping on Bombay. It's 1942 now, in this loud mouth. Sipping hard in the back of a booth, sold out. I can never get enough. Success is like a drug. The money come in, but then I want more stuff. So I gotta work hard, play hard. Silipin muna natin. Grabe to boy. Grabe. Kala ko sa picture, maliit lang siya. Pero malaki, no? Bulky siyang tingnan. Maxi scooter yung datingan talaga niya. At tingnan nyo naman. Para sa price range niya na 88,900 at yung down payment niya ay 5,000. Mukhang sulit naman itong EFI na to. Alam naman natin meron siyang kamukha. Pero set aside muna natin yon. So, sulit nga ba? Ito, ngayong 2024, pangmasa yung kanyang price, no? Masasabi natin na mukhang okay para sa 155cc sa ganitong motorcycle. Gotta work smarter. Time is money, yeah, money is harder. So I'm not giving up, no I'm not giving in. I was born in this world, I swear to make a difference. If you need a mentor, I got something for you, kid. Just watch the way I move and try your best to copy it. Like a CEO, I move like an athlete pro. I party like a rock star show. I live every day like my last, never know. I run it like a CEO. So ayun na nga, saka walk around na natin. Nandito sa kanyang front view, meron tayong windscreen dito na maliit at pwede nyo palitan yan. Alam ko naman na sa mga Pinoy talaga is tinatanggal to, pinapalitan ng, ang tawag dito, yung side mirror, di ba? May mga nabibili kasing ganon. May nakita na ako sa Aerox na ganon, na nandito yung side mirror. Pero yun, nandito yung kanyang Euromotor. Meron tayong magandang logo ng Euromotor dito. Gusto ko yung design dito. Kakaiba din, may mga kanto. Then madali itong buksan kasi nakalitaw na yung ating brake fluid dito, yung lagayan. Pagbaba natin, meron tayong matte finish dito. May mga kanto rin to. And then glossy. Kikita natin yung Samurai na kanyang pangalan. No? Yan, decals to. Ito naman yung kanyang park light or daytime running light. No? Gusto ko yung design dito. Naalala ko tuloy dito yung Model T. Diba yung pagka-design dito. Medyo kakaiba lang din. So hindi pa natin nakikita kung ano yung itsura nito kapag naka-activate. So sana makaabot tayo na merong activation, no? Tapos sana makapag-test ride din tayo nito. Pero yun nga. Ayan, oh, ganda yung design dito. May para siyang, alam mo yung pa-butterfly, yung datingan niya. And then dito yung signal light sa taas, LED rin yan. Pala lahat ng ilaw nito, LED. Napansin ko dito, akala ko isang diretso to. Split type siya. Kasi sinilip ko dito, wala na siyang ilaw. Kumbaga itong ilaw dito, isang rekta na to. Dito naman, bukod din yung ilaw dito. And then syempre, napakaganda, napaka-brusko nung datingan ng kanyang headlight. Meron siya mga sharp design din dito. Lalo dito, gusto ko yung design dito eh. Puro kanto eh. Ayan oh. Puro pa kanto yung design niya rito. Then meron tayong Samurai dito sa side. Merong EFI dito, may decals tayo rito na white and black na faded yung datingan. And dito sa side is matte finish. Tingnan nyo yung itsura, oh. Puro pakanto. Diba? And dito naman sa side, ang napansin ko lang, dahil nga may Samurai na dito, tapos may Samurai pa dito. Sana itong Samurai dito, alisin na. Okay na yung side by side na may Samurai eh. Wala lang, suggestion ko lang. Pero yun nga, sa front fender, gusto ko yung design dito. Sa extension niya, maliit lang yung extension ng kanyang fender. Flexible din, ayan o, ganda nung kanyang plastic na ginamit, hindi siya malutong. Yung kanyang telescopic fork,
naka-combi brake tayo rito, naka-dual pot caliper tayo, and then naka-single disc brake. Cordial yung kanyang brand para dito sa tires. Ang size ng kanyang tires is 180x14, tubeless na rin to. Then kagandahan, gusto ko yung itsura ng kanyang mugs. Kulay black. So tingnan natin yung iba pang color variant nito, kung ano yung itsura ng mugs nila, kung ano yung kulay. So sa likod nga pala, wala siyang butas para dito, no? Iwas talsik talaga, tsaka mas madaling linisin dito sa likod. Then napansin din natin dito yung kanyang ground clearance is tamang-tama lang sa mga lubak natin dito, no, or sa mga humps. And then napansin natin dito sa ilalim, meron tayong EFI by Bosch. Maganda rin pala yung EFI nito kasi Bosch na, no? So meron tayong gulay board dito, hindi siya ganong kalakihan or kaluwagan, pero kagandahan din dito, meron tayong mapaglalagyan, di ba? Tapos dito nga pala yung ating battery. So kung nag-worry tayo kung malalagyan pa ng tubig, eh malalim naman siya, tsaka may cover naman to. Meron tayong utility hook. And then, eto nga pala ay keyless. And then, yung kanyang itsura ng ignition. So meron tayong side pocket dito. Malalim din naman yung side pocket dito. And then meron din tayong side pocket dito. Pinupush nga pala to para ma-open. Tapos malalim din siya. Siguro kasha dito yung mga bottled water, pwede rito. Tapos mga papers, pwede rin dito. Pero huwag kayong mag-iiwan ng mga importanteng gamit yan, kasi hindi naman siya nalalak. Okay? Pero gusto ko yung ano niya, push. Oh, madali siyang i-push. And then madali lang din siyang isara. So para sa kanyang susi or remote. Ayan, yung remote nga pala na ito. Meron tayong key. Yan, yung alarm siguro to. Yan, tama. Tapos, hindi ko maano yun. Hindi kasi siya naka-activate eh. Pero yun nga, meron siyang parang answer back. Yung iilaw lang siguro to. Di natin sure kung tumutunog siya. Pero yun nga. And then, meron tayong napansin din dito. Meron siyang secret key. Ayan, oh. Kada susi or kada remote, meron pinupush dito. Tapos, hihilain nyo lang to. Andali ah, hilain. Ano yun ko lang ah. Ayan, so meron siyang susi. So para saan yung susi na to? In case na maloba tayo, baba lang natin to, no? Tapos suksok natin dyan. Pwede na natin sa seat. Ayan. Okay, susi niya. Ang cute lang din eh, no? So in case na malobat yung ating remote, pwede natin gamitin itong secret key. Diba? Ayos to ha, gumaganda ha. Ayos, parang yung sa ano, yung sa Jet X. Meron din secret ano yun eh. Secret na susi. Ayan. So kagandahan din dito, meron tayong USB port. Ayan, ready to go na yan. So, cable na lang yung kailangan nyo. Tsaka kagandahan kapag yung mga rider natin na pinagsiservice to, pwedeng-pwede o sa long ride, hindi kayo mag-worry na maloba tayo. So, yung kanyang itsura ng ating handlebar, naka-upright position tayo rito. Mamaya sakyan natin kung gaano kaganda or kung gaano ka-comfortable yung sakyan ito. So, dito, para siyang mayroong carbon fiber finish eh. Di ba? Ganda ng dashboard niya oh. Fully digital. And then dito, ano kaya ito? Hindi natin kasi makita eh. And then, meron tong idling stop. Pwede nyong i-off, pwede nyong i-on. Yan, di ba? Parang pang Honda yung datingan. Tapos, on and off ng kanyang headlight. Yan, tapos yung kanyang push start. Then yung levers. Maganda rin yung design. Maganda yung paint job. Yung kanyang grip. Makapit din. Dito rin, makapit din to. Tsaka mataba siya. Okay? So, sa throttle, mababaw din. Okay din to. Dito naman sa side, meron tayong flasher. Yung levers, same lang din dun sa kabila. Ay, ayan. High and low, busina, and then signal light. Wala siyang hazard, no? Sa kanyang upuan, maganda rin yung itsura. Ang macho nung upuan niya, oh. Macho tingnan. Ayan, oh. Meron siyang mga design dito. Tapos, sobrang kapal nung kanyang foam. Sobrang lambot. May stitches din yan dito. Tapos, meron siyang parang stopper dito. Ayan. Parang naka-camelback, no? Nung kanyang itsura nung foam niya. So, may design siya na parang stitches.
yung kapal hanggang dito sa OBR, makapal. Okay? Itsura ng ating upuan. Yeah, meron tayo rito ang compartment. At least kahit papaano maluwag yung compartment niya. Dito nga pala yung coolant, no? Hindi niyo na kailangan hanapin dito sa baba. Dito sa taas. Doon, kung magpapalit kayo or magdadagdag kayo ng coolant, open nyo lang to. Then, ito yung itsura ng ating compartment. Ayan, maluwag siya. Meron siyang helmet hook dito. Then, yung ating fuel, nandito sa loob ng underseat, no? Or hindi na natin kailangan susian, fuel cap. Ayan. Sa kanyang grab bar, ganda ng design din dito. Gusto ko yung style dito. Matte finish naman yan. So, dito sa side, ito yung Samurai 155 na AFI. Ayan. So, sana dito, naging emblem. Mas premium siyang tingnan. Para sa akin, mas ano sa akin. Ito, comment ko lang naman to. Huwag kayo magagalit sa akin. Then, meron tayo ritong decals na white and black na faded. Then, dito sa baba, may liquid cool tire dito. Matte finish dito. O, okay yung design dito sa baba, oh. Tapos glossy. Ayan. Yung kanyang pillion o yung kanyang foot pegs para sa angkas, maliit lang yung design niya. Ganda rin yung design, no? Maliit lang siya yung tapakan. Then ating radiator and then yung cover, maganda yung style. Meron tayo rito cover para sa talsik ng putek. Meron din tayo rito ng tire hugger. Flexible din yan. Dito sa likod, naka-dual pad caliper tayo rito. Naka-single disc brake tayo rito. Ang size ng gulong dito sa likod is 120/70x14. Ayan, tubeless na rin to. Harapat likod, tubeless. So, kagandahan dito sa ating caliper, nakaangat siya. Hindi siya katulad ng iba na nandito sa ilalim. So, kagandahan daw dito sa mga ganitong design is pag natalsikan ng putek, hindi agad-agad papasok dun sa caliper niya, no? Kaya pag nakaangat or kahit mabuhusan siya ng tubig, hindi maapektuhan yung caliper. Yun lang naman na kita natin ng ano, kagandahan doon. Yung ating tambucho, plastic yung cover niya, flexible din. Meron siyang parang carbon fiber finish dito. Gusto ko yung design dito sa pinakadulo ng kanyang pipe. So naka-single exit lang naman to. Ganda ng finish, oh. Yan. So isa sa mga nagustuhan ko dito, yung kanyang taillight. Napansin natin dito, para siyang si, tawag dito si Icon, no? Ganun yung datingan niya, eh. Pero ito yung pinaka park light sa gilid. Tapos meron tatlo rito na split type yung kanyang LED. So siguro ito pag pinipress natin yung brakes, ito yung iilaw, yung pinaka gitna. Ganda ng kanyang rear fender. Meron tayong plate light dito. Maganda rin yung design ng ating signal light. Yan, tsaka flexible siya, oh. And then yung fender, flexible din. Naka-mono shock tayo rito. And yung ating panggilid, ayan, naka-ESP plus na rin pala to. Meron tayong Euro motor dito na naka-embossed. Ang laki ng panggilid, oh, yung CVT. Sana makita rin natin kung ano yung itsura ng CVT na ito. Tapos meron tayo ritong kill switch side stand. Ayan. So para sa kanyang height, para sa height ko na 5'2, medyo tingkayad tayo. Tapos magaan naman siya pag tinatayo na yung motorcycle. And then napansin natin dito, yung turning radius niya okay din. Mukhang maganda rin siya sa singit-singit, no? Lalo sa traffic dito sa Pinas. Tsaka okay yung shock niya, maganda yung bounce. Sa likod, hindi ko sure kasi hindi ko na masyadong na-feel, no? Pero gusto ko yung upuan niya, malambot. Yan. Tapos, yun nga, mag-aan siya, no? Okay siya sa para sa akin.
medyo tingkayad lang talaga ako. Ang taas, kasi ang taas nung ano eh, nung upuan, medyo makapal talaga siya. Okay? Doon sa lahat ng mga kukuha, no? Eh, puntahan nyo na lang dito. So, sa tingin nyo, sulit nga ba itong motorcycle na to? Ngayong 2024, ayos na ayos yan. So, ayun nga mga best, no? Ito na ba ang motor na babagi sa'yo? Kung ito na nga, ay marka mo net, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. I-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng videos na upload natin dito araw-araw. So, laging tatandaan, wala sa brand ng motor ang itatagal yan, kundi na sa pag-aalaga mo yan. Tatagal yan, ayos na ayos yan. So, kita ka na lang ulit tayo bukas. I'm Mark D. Ciao. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye!